Bago ko simulan ang kwento, dalangin ko sa ating Panginoon na sana bigyan nawa tayo ng proteksyon lakas at yakapin yung mga taong nagdurusa. In nomine Kriste. Amen. Mapagpalang araw, Boss Alex. Ako si Not Not. Isa niyo rin pong avid listener. Ibabahagi ko lang ang aking karanasan sa kababalaghan na nangyari nung ako'y anim na taong gulang pa lamang. Ngayon ay 42 anyos na subalit, sariwa pa rin sa aking alaala ang mga nangyari. Nakatira pa kami sa lola ko noon sa bukid sa probinsya ng South Cotabato. Hindi ko na lang po ibabahagi ang eksaktong lokasyon ng pinangyarihan bilang pagbibigay respeto. Ang bahay namin ay tipikal na kubo lang talaga kung maituturing. Mayroon itong dalawang kwartong maliliit at mayroon din pong silong. Ang bubong ay gawa sa pawid. Yung dingding naman po ay yari sa kalakat na tawag sa amin ang sahig ay kawayan at yung bintana naman po ay tinutukuran lang ng kahoy. Kahit payak lang ang pamumuhay, natatandaan ko pa masaya kami nila lola at nanay. Kahit pagsasaka lang ang hanap buhay nila lolo, ni tatay, hindi naman po kami nagugutuman. Busog lagi sa mga pagkaing nakukuha lang sa paligid, pati na sa pagmamahal ng aking mga magulang. Napakapayapa ng lugar namin doon Sir Alex. Ang problema lang, wala akong kalaro sa kadahilan ng isang kilometro pa siguro sa tansya ko bago ang pinakamalapit naming kapitbahay dati. Kaya malimit noon, lagi akong nakabuntot sa aking ina. Kung minsan, mag-isa lang na naglalaro sa lupa. Masaya at bibo akong bata paika-ika kung maglakad dahil sa sobrang taba. Ngunit simula nung nag-anim na taong gulang ako, bigla na lang pong naging sakitin. Ang madalas kong nararamdaman noon, pananakit ng tiyan. Pero yung aking pagkamataba hindi naman po naapektuhan. Naaalala ko pa bago ako nagkasakit. Galing kami noon ni nanay sa pamilihan. Pagsapit ng hating gabi, nagising ako dahil bigla na lang sumakit ang aking sikmura. Hindi ako nagpa-check up gawa ng hindi naman po malubha yung aking nararamdaman. Katunayan, nawawala naman po ang sakit at isa pa, wala kaming pera noon. Kung magkaroon man ay sapat lang sa aming pagkain. Natatandaan ko pa, pinapainom lang ako ni Lola ng mga dahon-dahon na pinipitas niya sa bakura na. Pagkatapos niya na ay awa ng Diyos, nawawala rin po yung sakit Sir Alex. Hindi naman po yun madalas. Sa isang linggo siguro sinusumpong ako ng isa hanggang dalawang beses lang. Ang nakakapagtaka lang noon, tuwing gabi ito nangyayari at kalimitan na hating gabi. Kung hindi tiyan, yung ulo ko naman ang sumasakit nilalagnat din tapos. Minsan ay walang ganang kumain. Pero lahat ng yan ay naglalaho rin naman kapag may araw o umaga na. Isang araw, may dalawang lalaking napadpad sa amin at naghahanap kay Lolo. Wala siya noon kasi nasa taniman kung kaya si Lola ang kumausap. Yung mga damit nila ay marurumi na para bang kagagaling lang sa pamumutol ng kahoy. Tapos, yung isa, ang buhok niya ay mahaba at buhaghag. Nung magkausap na sila ni Lola, magkakilala pala. Sabi ng dalawa, bibilhin daw nila ang mga bunga ng aming sampalok. Mayroon kasi kaming tanim dati noon sa bakuran na sobrang kapal kung mamunga. Tiyempong nasa labas ako ng bahay naglalaro ng mga walis tingting sa lupa. Pinagpapalo-palo ko yung mga bahay ng langgam na parang mga maliliit na bulkan. At habang kinakausap ni Lola ang isa, yung isa naman pong mama sir, nakatitig sa akin na halos hindi kumukurap. Saglit na lilingon sa kanyang kasama at kay Lola, tapos tititig ulit sa akin. Pakiramdam ko pa nga nun kasi ang dudumi nila. Sa isip-isip ko pa parang gusto niya akong kainin. Napansin ko rin po na panaylingon siya sa paligid ng bahay sa aming bakuran at tumitingala rin sa bubong ng aming bahay. Tapos parang may tinitignan siya sa silong. At dahil medyo natakot na ako, pumasok agad ako sa loob ng bahay at sa kusina dumaan. Napansin ako ni nanay na noon ay abala sa pagluluto kung kaya tinanong niya ako. O oh, not not, ba't parang nakakita ka ng multo? Takot ako tao nay. Ayun o sa labas, tingin-tingin sa akin. Sagot ko kay inay. Sabay turo sa dalawang mama na kausap ni lola. Ganyan nang sinasabi ko sa iyo anak lagi. Basta di mo kilala ang tao, huwag ka talagang lalapit ha. Baka mamaya kidnapin ka. Opo mama, Pumasok ako sa kwarto at umupo sa may bintana. Di nagtagal nun. Umakyat na sa puno ang dalawang lalaki na may dalang mga sako at nanguha ng mga bunga ng sampalok. Pinagmamasdan ko lang po sila. Nang maya maya pa, nang mapansin ako ng mama na nandun sa may bintana, tinititigan niya ulit ako. Tumitigil talaga siya sa kanyang pangunguha ng bunga. Para lang tumingin sa akin. Ako naman kasi nga natakot na rin. Kagad na umalis at tumabi kay Nanay sa kusina. Ang di ko alam, napansin na rin pala ni Mama yung lalaki. Ang ginawa niya, Sir Alex, kinausap niya si Lola. Nay, kilala mo ba yung dalawang tao? Ah, oo Nilda. Mga anak yan ng kaibigan ng tatay mo. Ah, ganun ho ba. Ngayon ko lang po kasi sila nakita. Oo, dahil taga kabilang sitio yan sila. Medyo malayo mula rito. Ah, kaya pala. Ba't mo naman natanong? Eh, kasi po nay, napapansin kong laging nakatitig yung isa kay Notnot. -Not. -Not. Ganon ba? Sino dun? Yung mahaba ang buhok? Ah, si Filipe. Babait ang taong yan anak. Apo siya ng dating manggagamot sa kabilang sitio, dun sa baryo nila. Pero patay na yung lola niya, matagal na. Tanungin mo nga nay bakit lagi siyang nakatingin sa anak ko? Ay wag na, nakakahiya. Nawili lang siguro yan kay Notnot -Not kasi tignan mo naman oh, parang pinabayaan sa kusina. Matapos makapanguha ng mga bunga, nagpaalam na ang dalawang lalaki kay Lola na uuwi na at kumaway pa sa akin si Filipe. Hindi ko makakalimutan yung itinya, niya na para bang sinasabi nitong mag-iingat ako. Nawala yung aking takot sa kanila bunsod ng mga tito ko naman pala sila sabi ni Lola. Pinalapit ako at uh, pinamano. At bago sila umalis, sabi ni Tito Felipe, babalik daw sila kapag marami ng bunga yung sampalok. Sa mga sumunod na araw noon, Hating gabi, nagising ako dahil sobrang sakit ng aking tiyan. Kaya dali-daling lumabas si Lola, kumuha ng dahon na pinapakuluan niya na may halong luya at pinapainom sa akin. Hindi ko lang natanong kung anong klasing halaman yon, basta epektibo ito kapag nakakainom na ako. So ayun na nga, pagkabalik ni Lola, naglalakad papunta sa may pintuan napamura siya ng malutong. Ano kasi, may nakita siyang pigura ng parang asong nakatuwad sa bubong namin na bigla na lang tumalon papunta sa likuran at nawala. Ayon kay Lola, isa umano itong aswang. Nang dahil doon, lumabas si Lolo at ang aking tatay tapos hinanap nila ang nilalang. Ngunit wala na silang nakita lalo pat madilim ang lugar namin doon. Dito na sila nagkaroon ng pagdududa. Nabakaan nila, kaya ako nagkakasakit ay dahil inaaswang. Tapos hating gabi madalas nangyayari. Ang ginawa nila, inabukasan nun ay nagsabit ng mga halamang makabuhay sa bubong dahil pangontra umano ito sa aswang. Yung tatay ko naman, Lagi nang nakahanda sa kwarto namin yung kanyang itak at baril na ginagamit sa pangingisda. Sabi naman ni lolo at lola, baka matagal na akong sinusubaybayan ng aswang. Pero hindi lang namin napapansin. Dahil sa pangyayari, lagi na nila akong binabantayan, may araw man, lalo na sa gabi kapag natutulog na ako. Ilang araw silang nag-abang noon, Boss Alex. Subalit hindi na kahit magparamdaman lang ng aswang. Mas lalong tumibay ang hinala nila na ako talaga ang pakay ng nilalang. Kasi sa di maipaliwanag na dahilan noon, bigla na lang din nawala yung sumasakit ang aking tiyan ng disoras o kayay hating gabi. Subalit yung aking mama noon sir, sa kaloob-looban niya Naghinala siya kay Tio Felipe kasi nga iba ito kung makatingin sa akin pati yung lola ko noon. Parang napapaniwala na rin sa mga sinasabi ni Mama. Unti-unting nagkakaroon ng pagdududa. Ngunit sa mga sumunod na araw, natatandaan ko pa araw ng linggo yon kasi nandun si Tatay at Lolo. Bigla na lang dumating si Tio Felipe kasama ang isang matanda na manggagamot. Tulad ng kanyang sinabi dati, mayroon siyang dala na para umano sa akin. Masaya pa nga ako noon kasi akala ko talaga laruan pero nang aking makita, hindi pala kundi mga bagay na pangontra sa masasamang elemento at nilalang, lalong lalo na sa aswang. Magandang araw po sa inyo, Manang. Oy Felipe, ikaw pala, napadalaw kayo. Oo, oh, Kasama ko po pala si Lolo Damian. Sinadya ko talaga sa kanila para lang ako'y samahan. Hmm, ganun ba? Anong may paglilingkod namin? Importanting importante po ang sasabihin namin sa inyo, manang. Ipapaliwanag ko kung bakit gustong gusto kong bumalik dito. Dahil po yan sa apon yung sinutnot. Ha? Bakit? Ano palang nangyayari? Ganito po kasi... Nakikita ko sa bata na may gustong kumuha sa kanya. Anong ibig mong sabihin, Pilipe? Naparito kami para tulungan siya. Matulungan kayo. Huwag kayong masyadong mag-alala. Tutal, hindi naman ito ganong malubha. Bantayan niyo po maigi ang batang yan. Sapagkat siya po ay minarkahan ng aswang... Pati ang bahay nyo dito ay may marka rin. Wala ba kayong napapansin na kakaiba sa kanya? Wala bang nagpaparamdam dito sa inyo? M -m Meron nga eh. alam mo nagkakasakit yung batang yan. Laging sumasakit ang tiyan at ulo tuwing gabi. Madalas hating gabi. Yun po ang ibig kong sabihin. Si Not Not ay dinahandahan ng aswang. Pero huwag kayong mag-alala. Nandito na ho kami. Tutulungan namin kayo Matapos ang kanilang pag-uusap, umingi ng paumanhin si mama at lola kay Tio Felipe dahil nga nagkaroon sila ng pagdududa sa taong ito. Pero bakit nga ba nalaman niya na minarkahan ako ng aswang? Ayon sa kanya, siya ang tumanggap sa mga kaalaman ng kanyang namayapang pang lola na dating tanyag na mananambal. Nagkaroon ng mga karunungang lihim Nabukas ang pangatlong mata at nakakakita nang kung ano-anong nilalang at elemento sa paligid na hindi nakikita ng ordinaryong mata. Ngunit hindi po siya naging katulad sa kanyang lola na nanggagamot. At yun na nga po, lubha silang nag-alala dahil mayroon umano akong marka ng aswang na kung hindi maaagapan ay baka tuluyan akong makuha ng nilalang. Hindi ko lang alam kung ano talaga ang buong detalye nun. Kung paano niya nalaman ang sinasabing marka, basta yun daw ang sinabi niya sa aking mga magulang. Kagad naman siyang pinaniwalaan, sa kadahilan ng totoo naman talaga yung kanyang mga salaysay. Kasi nga kung matatandaan nyo, binisita din talaga kami ng aswang at nakita pa ni Lola. At kaya raw ako nagkakasakit, may iniindang karamdaman na ay dahil dinahandahan na umanu ako ng nilalang. Unti-unting pinipinsala, pinakain ang atay hanggang sa mamatay. Sa nalaman ng aking mga magulang, napakatay sila ng tatlong manok nang wala sa oras para may maipakain kina Tatay Felipe. Binigyan pa nga sila noon bilang ganti sa kanilang mabuting hangarin. Subalit tumanggi na ang dalawa at sinabing Walang kapalit yung kanilang pagbigay ng tulong sa amin. Lalo pat magkakilala yung tatay ni Felipe at si Lolo. So ayun na nga, ginamot ako ng matanda. Dinasala ng ilang oras, may mga ritual na ginawa at ribuelta. Yung mga pangontra naman, dapat ay nasa aking katawan kasa kasama ko saan man magpunta. Kahit maligo, binilinan si mama na huwag na huwag ko raw huhubarin. Matapos nun Sir Alex, sa di maipaliwanag na dahilan ng araw ding yun, gumaan bigla ang aking pakiramdam. Nawala rin po yung sinusumpong ng sakit ng tiyan hanggang katagalan tuluyan po akong gumaling. Ang mundo nga naman, maraming kababalaghan at puno ng hiwaga. May mga bagay na hindi natin nauunawaan, mahirap ipaliwanag pero totoong nangyayari. Ang nakakagulat pa sa kwentong ito, Boss Alex, sa mga sumunod na linggo, nung bumisita uli si Tatay Felipe sa amin para kamustahin ako, sinabi nila kina Lola na namatay daw yung kabaryo nilang aswang na nagpapanggap na mabuti. Ngunit ang totoo, isa itong mangtas at walang pinipili kahit na kabaryo pa o kakilala. Basta't may dahan daw siyang bata, naghahanap talaga ng paraan. Isa itong mananabang o yun pong nagpapaanak. Siya rin yung suspecha ng mga tao sa kabilang baryo sa pagkawala ng batang kakapanganak pa lang. Sabi ni Tatay Felipe, kaya raw na matay ito ay baka dahil sa tinamaan ng kanilang mga dasal at ritual na ginawa. Ang masaklap, tsahin ito ng kaibigan ni Felipe yung kasakasama niya nung nanguha ng sampalok. Yun ang dahilan kung bakit nakatitig lang siya sa akin nung unang beses na pagpunta nila sa aming bahay at namili ng bunga. Ayaw niyang magsalita patungkol sa usaping aswang dahil ayaw niyang marinig ito ng kanyang kaibigan kasi usap-usapan din sa kanilang baryo na yun ang kanilang lahi na baka magdulot lang ito ng hidwaan sa kanilang pagkakaibigan sa kahuli-hulihang bahagi ng kwentong ito. Sobra ang pasasalamat naming pamilya, lalong-lalo na kay Tatay Felipe, dahil hindi po ako napahamak sa dahan-dahang pagpinsala sa akin ng aswang. Kasi kung hindi po ako naagapan, malamang sa malamang namatay na siguro ako nang hindi nalalaman ng aking pamilya kung ano talaga ang tunay na dahilan. At yun na po ang aking kwento Sir Alex. Isang nakakatakot na pangyayari nung ako'y dinahandahan ng aswang subalit na iligtas ni Tatay Felipe Hanggang sa muling kwento, Not Not ng Mindanao Ang mundong ating ginagalawan, nababalot ng kahiwagaan na tanging ang Diyos lamang, ang siyang may kasagutan. Ako po si Alex at ito ang Southern Mindanao Creepy Experience.